Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Magandang araw, Kuya Bari, at sa mga masusugid na tagapakinig at tagapanood ng inyong channel. Ako nga pala si Troy. Nais ko lang po sanang maibahagi ang aking kwento. Marahil marami sa inyo ang hindi maniniwala kung sasabihin kong kahit sa panahong ito ay mayroon pa ring mga aswang. Pero ako mismo, Kuya Bari, ay kitang-kita ko ang mga aswang na iyon. Ganito po kasi ang nangyari. Naging ugali na namin ang pagtatambay sa aming basketball court tuwing gabi. Isang gabi, habang nakatambay kami sa basketball court, ay may nakita kaming parang malapad na formang palutang-lutang sa ere. Maliwanag naman ang buwan, kung kaya't kitang-kita namin ang nasa ere. Parang payong iyon na tinatangay ng hangin. Tol, ano ba yung nasa ere? Tanong ng isa naming kasama. Nagkibit balikat ako dahil hindi ko naman alam kung ano talaga iyon. Napatingin na lamang kami sa isa naming kaibigan noong seryoso siyang nagsalita. Paniguradong hubot yan. Baka may inaabangan sa paligid kung kaya palutang-lutang yan sa ere, pare. Parang payong yan kapag sa malayo, pero ang totoo ay aswang yan na may napakahabang buhok. Napalunok ng laway at nakaramdam ng kaunting takot sa kanyang sinabi. Ilang sandali pa ay napatitig ulit kami sa ere at nakita naming papalapit pala ng papalapit sa aming pwesto ang sinasabing hubot. Magtago tayo. Huwag tayong papahalatang narito tayo. Wika pa ng isa naming kasama, kung kaya't kaagad kaming nagtago. Nang nakatago na kami ay panay pa ang silip namin. Parang lulundag ang puso ko dahil sa takot ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. At pinigilan ko na lang ang maihi sa takot. Kitang-kita ko kasi ang nagbabagang mata ng hubot noong mapadaan siya sa ibabaw namin. Noong muli kong sinilip iyon ay napabuntong hininga na lang ako dahil nawala na ang nilalang na parang payong. Dahil sa takot na aming nararamdaman ay nagpasya na lang kaming umuwi. Medyo malayo pa kasi ang bahay namin sa basketball court, kung kaya nagpasya akong bilisan na lang ang aking paglalakad. Nasa kalagitnaan ako ng aking paglalakad noong biglang lumakas ang ihip ng hangin. Pakiramdam ko pa noon ay matatangi ako dahil sa lakas noon. Nagpalinga-linga ako sa aking paligid pero wala naman akong nakita o narinig man lang. Nakaramdam ako ng pagkaihi ng mga sandaling iyon, kung kaya't tumigil ako para magbawas ng tubig sa aking katawan. Habang umiihi ako ay may biglang dumaan sa aking uluhan. Noong una ay inakala kong ibon lang yun. Subalit nang bumalik iyon ay saktong nakatingala ako. Kitang-kita ng dalawa kong mga mata
ang malatayong na bagay na lumulutang sa himpapawid. Agad kong naalala ang tungkol sa aswang na hubot, kung kaya kaagad akong napatakbo. Takbo lang ako ng takbo noon at wala akong pakialam kahit na ilang beses pa akong nadapa. Hindi ko na rin nagawa pa ang tumingala, subalit alam kong nakasunod sa akin ang hubot dahil sa malapad na aninong sumasabay sa aking pagtakbo. Noong malapit na ako sa aming bahay ay nakaramdam ako ng ginhawa. Ang buong akala ko ay mawawala na ang hubot, subalit tila naging mas agresibo iyon. Mabilis siyang dumaan sa aking uluhan at sinubukang dagitin ako. Mabuti na lamang at mabilis akong napayuko. Dahil sa nangyari ay sobrang takot ang naramdaman ko. Sumigaw ako sa aking mga magulang at sinabing may aswang na humahabol sa akin. Dahil sa aking naging sigaw, ay biglang umalis ang aswang. Lumipad siya paitaas hanggang sa hindi ko na siya natanaw pa. Ang buong akala ko pa ay tuluyan na nga siyang aalis. Ngunit nagkamali ako. Bigla siyang lumitaw sa kalangitan at sa pagkakataong iyon ay bumaba siya at lumapit sa bahay ng isa naming kapitbahay. Naalala kong buntis nga pala ang aming kapitbahay at baka balak siyang biktimahin ng hubot. Dali-dali akong umuwi sa aming bahay at saka ibinalita ko sa nanay ko ang naranasan ko. Nay, si Manang Kati, baka aswangin siya. Nakita ko doon papunta ang hubot na humahabol sa akin kanina. Pag-aalala ko. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa aming kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Nang mga sandaling iyon ay dumungaw ang aking mga magulang sa bintana. Tiningnan nila ang bahagi kung saan banda ang bahay ng buntis sa aming baryo. Habang nakadungaw sila sa bintana ay napadyos ko po ang aking inay. Sabay takip sa kanyang bibig. Si tatay naman ay tahimik lang na nagmamasid. Mula sa aking pwesto ay kitang-kita ko pa rin ang parang maitim at malapad na bagay na nasa ibabaw ng bubungan nila. Ilang saglit pa ay narinig naming napasigaw si Manang Kati. Dahil doon ay dali-daling kinuha ng aking ama ang kanyang itak at pagkatapos ay bumaba sa aming bahay. Noong makababa ang aking itay ay tinawag pa niya ang iba pa naming mga kapitbahay. Aniya ay may aswang daw na balak pumirwisyo sa buntis naming kapitbahay. Ilang kalalakihan din ang bumaba sa kanilang mga tahanan. Dala ang kani-kanyang mga itak. Kaagad nilang tinungo ang direksyon ng bahay ni Manang Kati na ng mga sandaling iyon ay naroon pa rin ang nilalang sa ibabaw ng kanyang bubungan. Pagdating nila sa bahay ni Manang Kati ay tinawag kaagad nila ang asawa niya. Ilang sandali pa ay narinig nilang sumigaw si Manang Kati dahil sa sakit ng kanyang tiyan. At noong tingnan nila, siya ay may mga buhok na nakalugay sa kanyang pwesto. Napakasangsang ng amoy noon na animoy pinaghalong langis at dumi ng manok.
Pinagtulungan nilang alalayan si Manang Kati para maiusog sa pwesto. Sinubukan din nilang pagtatagain ang mga gumagalaw-galaw na buhok, subalit hindi raw iyon tinatablan ng kanilang itak. Walang ano-ano ay may nagsuwestyon na magtapon ng mga tinik at dulo ng kawayan sa kanilang bubungan. Sakto namang kapuputol lang ng mga kawayan na nasa tabi ng bahay nila Manang Kati, kung kaya iyon na ang kinuha ni tatay. Pinagtulungan nila iyon itapon sa bubungan kung saan naroon pa rin ang itim na bagay na parang pulumpon ng buhok. Ang akala nila tatay ay basta-bastang mawawala ang aswang na iyon. Ngunit nagkamali sila. Noong matapos na nilang lagyan ng mga tinik ng kawayan, ang bubong ay biglang lumipad pa itaas ang nasabing nilalang. Sa isang kisap ng kanilang mga mata ay bumulusok iyon pababa at muntikan ng madagit ang isang kasamahan nila Itay. Alam nila tatay na babalik pa ang nasabing nilalang, kung kaya gumawa sila ng ilang siga para sunugin ang hubot kung sakaling babalik pa. Tama nga si Itay. Makaraan ang ilang minuto ay muling bumalik ang hubot at sa pagkakataong iyon ay kitang-kita nila ang nagbabaga niyang mga mata. Naging alerto silang lahat at noong makalapit na sa bahay ni Manang Kati ang hubot ay may iilang kumuhan ng tuyong kawayan. Inilagay iyon sa apoy at noong umapoy na ang bahaging nakasalang sa apoy ay ipinatayo nila iyon at ginawang panakot sa hubot. Dahil sa takot ng hubot na masunog ang kanyang buhok ay pilit niyang iniiwasan ang kawayang may umaapoy sa dulo. Sinikap pa sana ng hubot na makalapit sa bahay nila Manang Kati, ngunit napakalaki ng apoy na ginawa nila tatay. Makalipas ang ilang minuto ay nagpasyang umalis na ang hubot. Hindi na rin iniwan ng mga kalalakihan ang bahay ni Manang Kati at nagbantay sila hanggang sa mag-umaga. Sa kabutihang palad ay hindi na ulit bumalik pa ang hubot. Hindi na rin ako nakaranas ng masundan ng ganong nilalang, Kuya Bari. Ang sabi pa ng iilan ay baka naligaw lang iyon at naakit sa amoy ng buntis na aming kapitbahay. Kuya Bari, hanggang dito na lang po ang aking kwento. Sana po'y nagustuhan niyo po. Gumagalang, Troy. At isa na namang napakagandang kwento ang isinalaysay sa atin ni Troy. At sa pagkakataong ito, mga kasundo, ako'y mag-hello po sa inyo. Hello po sa inyong lahat, lalo na sa mga silent listeners. Mag-comment naman kayo. Gusto ko kayong marinig sa dito sa aming, teka, ba't may nagtitinda ng balut? Dito sa aming comment section. Mag-comment po kayo, mga kasundo. Meron lang ako mga konting ita-tackle, yun, social tackle ng mga bagay-bagay. Unang-una, i-explain ko lang po yung kung gaano kahalaga sa amin yung ads. So kaya mapapansin niyo meron po akong pabiro sa inyo sa simula ng ating bawat kwento ay yung pag-skip ng ads is napaka-importante po sa amin na hindi niyo po siya i-skip. Kasi yung ads po, dyan lang po kami nagkakaroon ng maliit na kinikita para lang ipagpatuloy po namin ang aming pagkukwento. Siyempre po, susweldo namin yung mga writers tsaka yung mga bumubuo ng isang kwento. So yun po yung kung gaano ka-importante ang ads. So mas maganda po
pagsimula pa lang ng ating video ay hayaan nyo na yung cellphone nyo, itabi nyo lang, huwag nyo hahawakan. So, diretso lang yung ads hanggang sa matapos po yung ads, hanggang matapos nyo yung kwento. Okay, pangalawa po, gusto ko na sanang bubuksan na po namin yung join dahil ngayon ay na-reach na naman natin ang isa na namang milestone. Tayo po ay 14,000 na po mga kasundo. Palakpakan naman dyan. Maraming salamat po sa mga nagtitiwala sa amin. So yung join button natin, ang iniisip po namin ay iisa lang or isa lang ang presyo. So para pantay-pantay po tayong lahat. Ayoko naman nung merong halimbawa starter, intermediate, tapos pataas ng pataas. Ayoko naman ng ganun. Gusto ko isa lang po para fair po tayo sa lahat. So yung nilalaman po ng join ay i-announce ko na lang po doon sa ating community. So abangan nyo po yun. No? So meron tayong community tab dyan. Kung mapapansin nyo doon sa inyong YouTube, meron po kami mga parang announcement doon minsan. So magbasa-basa po kayo ng mga kasi minsan may mga pinopromote po akong mga ibang channel doon. So tangkilikin din natin ang ibang nating horror channels. Okay, pangatlo, baka magkaroon tayo ng FB group. So yung Ang Sundo Horror Story FB group. So gusto ko kayong makasalamuha. So pwede po kayong sumali doon sa aming FB group na soon ay bubuksan namin po. I-announce ko rin yun. At sana po lahat po ng kasundo ay makasali doon para naman meron tayong interaction. Hindi lang dito sa ating radyo. Ay sa radyo, dito sa YouTube. Pinagsasabi ko radyo. So yun na nga po. Magkakaroon po tayo soon ng FB group. Hindi ko alam kung anong pangalan, Ang Sundo or Kasundo. Baka Kasundo ni Kuya Barry ganun. Pero under po siya ng Ang Sundo Horror Stories. So yun na po ang aking sasabihin. So ngayon tumungo na tayo sa pinaka-importante. Ito po ay ang napakalungkot na shoutout. Hindi po napakasaya ang ibig ko sabihin. Okay, so sisimulan ko na ang ating masayang shoutout. Uunahin ko si Ma'am Melanie Pasyon. Ma'am Melanie, salamat sa palaging pakikinig sa amin ha. And also kay Ma'am I am Lynn 27. Yes, sabi niya parami tayo. And syempre kay Miss Lovely Love, happy 13K. Miss Lovely, 14K na tayo. Wow! Kinorek pa daw. So ayun si Miss Lovely Love. And syempre kay Ma'am Bern 25. Kamusta Bern sa mga chikiting? Tuwan-tuwa daw sila dun sa mga 360 videos natin. Well, magpapasalamat din ako sa mga researchers ko dahil pinaghihirapan nila yung mga pictures kung saan nila kukunin para mas entertaining po ang ating para mas entertaining ang ating video. And also, shoutout sa iyo DJ Mixcraft. Yan. And syempre, hindi mawawala si Ma'am Aubrey Delgado. Hello Ma'am Aubrey. Isa pang suki natin to si Ma'am Aubrey. Palagi siyang nakikinig, hindi lang sa akin, kundi sa mga iba pa nating kasamahan sa horror. Yan, tsaka si Miss Joanne Weda, isa pang suki. Hello Ma'am Joanne, salamat po palagi sa inyong pagtangkilik. And also, shoutout sa iyo Miss Razel Yakub. Ayan, more power sa inyo ang sabi niya. Salamat po. And kay Miss Minchin. Yan, while eating dinner. Wow, sarap naman ang dinner. Ano kaya yung dinner nila? And kay Miss Maria Liza Policarpio. Wow, takot mga anak ko. Sabi niya. Salamat po. Pasensya na, hindi naman kami talaga nananakot. Nagkukwento lang. So, Ma'am Maria Liza, salamat po. And also kay Filipina Jassy. Hello po, ma'am. And also kay Ma'am Dolores Castillar. Yun. And syempre, nagiging suki na natin, Ma'am Gina Tingga. And also kay Lourdes de Jesus. Wow, Ma'am Lourdes, hello po. And kay Ma'am Teresita
Sirone. Hello po, ma'am. Siyempre, hindi mawawala Ma'am Filipina Palsario. Hello po, ma'am. And sabi niya, present watching from Dubai. Wow. Ma'am Celeste Giongo. Giongo. Ma'am Celeste, hello po. And syempre, galing naman sa Jeddah, si Miss Mazuza Ana. Hello po, Ma'am Mazuza. And listening here, sabi ni Lane 84. Hello po. At itong favorite ko, isang favorite kong pangalan, Etchoserang Teacher. Wow, diba? Aba, ang galing sa province ko. I'm excited. Salamat po, Ma'am Etchoserang Teacher. And good evening din sa iyo, Ma'am Raquel Bonsol. And syempre kay Rainel Albaran. And also, ingat daw po and God bless from MJ A. Hello, Ma'am MJ. Hello po. Ma'am ba or sir? Ma'am siguro. Okay, pasensya na kung nagkamali ah. And also kay Marianita F. Ella, magandang gabi po. And syempre, listening from Tungawan, Zamboanga, Sibugay Province. Wow, si Boss Jaime Sumatra. Wow, ang layo niya na. Boss Jaime, hello po. And nabanggit ko na si Miss Dolores Castillar, hello. And Kalabaw Lamaw. Scary sabi niya. Saktong-sakto yung title natin. No? Kalabaw Lamaw. Hello po sa inyo dyan. Marianita Ella. Nasabi ko na ata si Ma'am Marianita. Hindi pa ata no. Anyway, Marianita Ella. Hello po. And kay Lizelle Ancheta Trinidad. No skipping of ads. Wow, very nice. Salamat po. And kay Miss Clarissa Canlas. Tinatanong niya, Sir Barry, anong pwedeng pangontra sa aswang ko? Naku, itatanong po natin yan sa mga manggagamot o yung mga albularyo. Kasi ako, personally, wala po akong idea. Ang alam ko lang bawang at saka kalamansi. Pero depende po kasi yan sa situation yata ng isang tao. Okay, kay Ma'am Rosemary Calos, salamat po. And shout out sa inyo. Bagong kasundo kay Julius Cruz. Bagong kasundo natin siya. Yan. And kay Ma'am Jessica Stylianu. Oh, shout out po Sir Jessica Stylianu from Europe. Wow. Kaya pala hindi ko maintindihan, hindi ko mabigkas eh. Galing Europe ang kanyang pangalan, Stylianu. Social. Ma'am Jessica, sana naman. Baka naman. And also kay Rose Ann Competente. Yan, sabi niya palagi siya naghihintay. Maraming salamat po Ma'am Rose Ann. At palagi tayo may upload. Yan. Siyempre, ang isa pa sa mga suki natin, Ma'am Dimples Yumi. Hello Ma'am Dimples. Ay nako, si Ma'am Dimples po ay hindi palagi niyo makikita yan maski sa ibang horror channels po. And siyempre, isa pang suki, Miss Myla Gansha. Hello po. Hindi mawawala siyempre, Ma'am Rubilin Durian. Hello Ma'am Rubilin. And si Ma'am Mirna Boho. Siyempre, hindi ka mawawala ma'am. And also, isa pa, watching from Hamindan, Capiz. Pinapakinggan ko. Ganda talaga po. Yan. Salamat po Boss Michael Florentino. Yan. Kamusta po dyan sa Capiz? And syempre kay Ma'am Sharky Diaz. Hello, nakikinig po ako dito, sabi niya. Yes, thank you Ma'am Sharky. Ingat ka dyan, alam ko nasa abroad ka. Ingat ka sa iyong work. And shoutout sabi ni Vincent Hakuso. Hello Sir Vincent, kamusta po dyan? And also kay Miss Andrea Malate. Yan, nagiging suki na natin si Miss Andrea. And isa pang nagiging suki na rin si si Mr. or Sir or Boss Taiko Mark Anthony. Wow, support lagi sa inyong channel. Salamat Boss Mark. At palagi kayong makinig sa amin. Siyempre hindi mawawala Ma'am Linsky Competente. Wow, hello Ma'am Linsky, kamusta sa inyo? And siyempre Ma'am Aniseta S. Channel. Hello, magandang gabi sa iyo Ma'am Aniseta. At sana kompleto ulit ang araw mo dahil na-shoutout kita. Ingat po lagi Ma'am Aniseta. And also, isa pang suki natin, Ma'am Milagrosa Luke.
Ma'am Milagrosa, salamat sa palagi mong pag-antabay sa aming mga kwento. Regular listener po si Ma'am Milagrosa maski sa ibang channel. Yun. And kay, sabi niya, Sir, paki-shoutout kina Jerly Sapungan, Owen, Beauty, Wintershine, at kay Rosette Oleres, galing kay Richard Mitra. Wow! Pagpalain po kayo, Kuya Barry. Naku, mas pagpalain po kayong lahat dyan. Kayong lahat na na-shoutout ko, pagpalain po kayo at laging may swerteng paparating po sa inyo. Yan. And also kay Ma'am Marlene Numabe. Sabi niya, Sir Barry, sana po while narrating, reveal face naman. Wow. Hindi niyo pa ba ako nakita? Nandun po yung picture ko. Makikita niyo po ako doon sa community tab natin. So, nagpo-post po ako ng mga pictures ko, yung team ko. Actually, yung team ko, dalawa po doon ay anak ko. Okay, para alam niyo lang. Pare-parehas po kami mga graphic designers, mga graphic artists. So, mga video editors po yung mga anak ko. So, kasama sila sa team ko. Yun, makikita niyo yung aking fez. And, syempre kay Ma'am Rexy, si Miss Ann. Hello Ma'am Rexy, kamusta po sa inyo dyan? And next na kwento naman, yung last natin is from Marlene Numabe. Parang nabanggit ko na si Ma'am Marlene, no? Sige, anyway, Marlene Numabe, shoutout sa'yo. And also kay Ma'am Crystal Jimenez, hello po. At isa pang suki, hindi rin mawawala, Ma'am Michelle Cedron. Si Ma'am Michelle din ay palaging suki, hindi lang sa akin, kundi sa mga regular na mga, yung mga kasama kong mga nag-horror stories din. And syempre shoutout sa iyo Ma'am Bells Malvas. Salamat sa upload, sabi niya. Ayun. And kay Ma'am Lourdes de Jesus, good evening po sa inyo. And also kay Jennifer Torres. Hello Ma'am Jennifer, kamusta po? And si Rosemary Calo, nabanggit ko na ba? Anyway, Ma'am Rosemary, hello po. Kay Colin Vlogs, nabanggit ko na si, ito bago to, Pobreng Vlogger PH. Hello po, salamat po sa suporta. At sana po'y magkita-kita tayo palagi. And kay Baby Loloy, 69 Hokage to, okay, si Jessreel. Hello boss. Congratulations sa iyong bagong channel, yung 69th Hokage. Alright. And also kay Boss Sid Vicious, kay Angela May T. Hello Ma'am Angela, kamusta po dyan? And syempre, hindi mawawala, isa pong regular, Boss Dance Densyo. Kamusta na po Boss Dance? And kay Ma'am Carmela Maron. Hello po Ma'am Carmela. Nabanggit ko na ba? Rubilin Durian. Anyway, Ma'am Rubilin, hello po. And galing naman sa Dugay, nabanggit ko na to si Ma'am Celeste Giongo. Hello po. Kay Roxys Luzis. Sabi niya, meron din sa Japan yung ganyang uri ng aswang. Naku po, kakatakot talaga yung pugot na ulo. Ma'am Roxys, kamusta po dyan sa Japan? Lagi kayong mag-iingat. And kay Maria Nita FL, pa-shoutout boss, mga friends niya. Teka, marami to hindi, konti lang pala. Christina Sayo, Marian Cazeñas of Kuwait, kay Narciso Gumia of Sudan, at ayun na nga, sila yung shoutout po sa inyong lahat. Kung nasa naman kayo, ay mag-iingat kayo palagi, lalo na dun sa virus. And shoutout sa iyo Ma'am Janice Palma Hill. Hello. And kay Rainel Albaran, shout out naman dyan from People's Republic of Palau. Ayun, Rainel Albaran, Isang Inigo, si John Jacob, and Nelio Obardes. Wow, hello po sa inyo dyan. Palagi po kayong mag-iingat dyan ha. Alam po malayo kayo sa pamilya nyo siguro assuming lang, pero mag-iingat kayo palagi dahil nasa ibang lugar po kayo. And kay Looney, hello Looney, at meron pa isang dito,
matutulog pa sana ako. Natakot daw siya. See? Ang pangalan niya is, ang spell is H-I-I. So parang hi. Ganun ba yon? Paano kaya siya batiin, no? Hi, hi. Ganun ba? No? Hello, hi. Parang ganun na lang siguro. So, hi, kamusta ka dyan? Mag-iingat ka palagi. And syempre kay Joanne Jazz. Ang ganda daw ng voice niyo. Wow, ganda. Thank you po, thank you po. And kay Michelle Kate Humalon. Hello, Ma'am Michelle. And syempre kay Ma'am Grace Petitiu. Hello po. Kay Carmelita Mabanag. Nabasa ko na ba siya? Anyway, babasahin ko ulit. Carmelita Mabanag. And also kay Ma'am Fermina Kasiple. Hello, Ma'am Fermina. Sabi niya, kinikwento daw niya yung mga stories natin sa kanyang mga apo. Ang cute naman. Salamat po, Ma'am Fermina. And kay Lourdes de Jesus. And also kay AC Baltazar. Kay Boss Lord Olivar. And kay Boss Nico. Sabi niya, intro pa lang nag-react agad misis ko. Basta mga matatakotin talaga. Tinakot mo pa, boss. Thank you, Boss Nico. And syempre kay Ma'am Badit 32, Taiwan. Hello po. And may pahabol si Boss Mark, Taiko Mark Anthony. And ang sabi niya, Maya, I love your attitude. Ano ba yun? And shoutout sa iyo Vincent Hakuso. And shoutout sa iyo Vanessa Apilat Galia. And also kay Shintoy TV. Kay Ma'am Lynch Rayert Kazu. And shoutout sa iyo Ed Game. Origami. And shoutout sa iyo Vilma Suralta. And kay Ma'am Eloisa Susaya, shoutout po. And shoutout sa iyo Queen of Red. And shoutout sa iyo Boss Andrew Aguelio. And shoutout sa iyo Boss Glenn Mark Comendo. And also shoutout sa iyo Ma'am Cherry Hibaya. And shoutout sa iyo Arceli Layage or Arceli Hagodilla. Hello, Ma'am Arceli. And shoutout sa iyo Maria Teresa Gilo. And shoutout sa iyo Ma'am Cathy Sugasius. And kay Boss Arky Son. And bagong kasundo Adrian Olivar, welcome po. And shoutout sa iyo Boss Ricardo Salonga. And to, last but not the least, isa pang regular natin, si JCB17. Sabi niya, nakakatakot. Wow. So yun na po. Salamat po sa lahat ng mga nag-comment. And magkita-kita tayo ulit sa susunod na shoutout. And sa mga hindi pa po pala nakaka-subscribe sa aming pinakabagong sister channel, ito po yung BRB Animation Studio. So ang BRB Animation Studio po ay nagtatanghal ng mga 3D animated or 2D animated stories. So tangkilikin nyo rin po ang BRB Animation Studio. So ilalagay ko po yung link dito sa baba. So pakihanap na lang po or sa end ng ating video. Okay, maraming salamat po. Puntahan nyo po and mag-subscribe na po kayo ngayon sa BRB Animation Studio. Maraming salamat po. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.